guys! Welcome back to my YouTube channel, May and Butukan. So for today's vlog is gagawa tayo ng breakfast guys. So ito yung gagawin natin. May 2 buns tayo dito at saka 2 eggs. So kung may mga tira-tira kayo na tinapay, so pwede itong gawin nyo guys. So check this out. Ang gagawin nyo lang guys is hahatiin natin yung buns. So, isang malinis na plato is maglagay tayo ng itlog. Ayan. Mag-add tayo ng asin. At saka paminta. And then, ibibit natin siya. And then, sa isang malinis na pan, ayan, mainit na siya guys. So, maglalagay tayo ng butter. Pwede din naman kung walang butter, pwede din siya, ano lang, oil. And then, yung ating buns, ayan, itap lang natin ng ganyan. So, ayan siya. Back to back. Then, ilagay, prituhin natin guys. So, ganyan lang. So, ayan guys, ito na yung last na buns natin. Then, ilagay na natin yung lahat ng itlog. Ayan, mas masarap din siya guys pag maraming itlog. Then, wait na lang natin siyang maluto. Ayan. So, pag naluto na siya, babalik ta rin na ulit natin. Ayan. Mas masarap siya guys pag marami siyang egg. So, ayan. So, kung gusto niyo itong gawin na breakfast, ayan guys, simpleng breakfast ito para sa inyo. Sana makatulong. And if you like this video guys, don't forget to like and share and subscribe my YouTube channel, and don't forget to click the bell button so you will get notified on my next vlog. So, see ya!